Hello mga ka-MomDy's. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Ngayon po ay magluluto po ako ng beef steak. First, maglagay po tayo ng oil. Painitin. Tapos, mag-isa po tayo ng sibuyas. Ngayon po ang sibuyas. Yan, ganyan lang po. Unahin natin lutuin ang sibuyas. After, bawang. Ngayon po, inuna ko po ang sibuyas bago ang bawang. Minsan naman po, bawang ang nauuna. So, luto-luto lang po. Then, alagay na po natin ang karning baka. So, 1 kilo po siya. Then, kailangan po natin siyang tuktokin ang karne bago iluto. Yan, ganun lang po. Lutuin lang po natin ang karne sa bawang at sibuyas. After, ganyan lang po siya. Dapat kusang loob tayo pag nagluluto para masarap ang resulta. Hindi yung napipilitan lang. Yan. So, ganyan po. Lutuin lang natin ng konti ang meat. Then, after, maglalagay na po tayo niyan ng paminta. Durog na paminta. Yung crack na paminta po. Crack na paminta. Hindi siya durog. And then, magic sarap. So, gaya po ng nasabi ko, hinahalo ko na po siya pag nagigisa ako ng meat para na-absorb niya po ang lasa ng paminta, magic sarap, na-absorb po ng karne. Bago ako maglagay ng sabaw, kailangan minimix ko po muna siya konting minuto. So, after po niyan, ganyan lang po kasimple, pero dapat nasa kondisyon tayo pag nagluluto. Then, suka. Haluin naman po natin. Yan. So, after po niyan, maglalagay na tayo ng toyo. 1 kilo na 1 kilong baka po, 3/4 na cup na toyo. Yan, ganyan po. Halo-haluin lang natin. Yan. Ganyan lang po. Pag marunong ka na po ng step by step, magdali lang naman po siya. Lutuin tayo. Mag-a-add po tayo ng sa 1 kilo po, 1 basong water. Kasi ang iba po ang karning baka, medyo matigas siya, matagal siyang maglambot. So, ang 1 kilo pong baka ay 1 basong tubig. Plus yung sabaw ng karning baka, yung sarili niyang sabaw. Kasi pag iniluto mo yung mga karne, may sarili silang sabaw. So, makakadagdag na po dyan. So, takipan lang po natin ng ilang minuto para kumulo-kulo siya. Ganyan na po. So, yung pong paghalo, kailangan po every now and then, kailangan natin siyang haluin para ang karne, nabababad siya sa kumukulong sabaw. So, kailangan po natin talaga siyang haluin. Especially ang karning baka. Mabusisi lang po siya pag niluluto, pero sulit naman po pagkatapos. Then yan, maglalagay na po tayo ng kalamansi. Sa 1 kilo po, 10 na kalamansi po ang nilalagay ko.
plus may suka. Kasi ang suka, kailangan talaga yan, lalo na sa mga karne, para hindi agad panis. Yan, tingnan na po natin kung okay na po siya. Kung malambot na, pwede na. Yan. Sarap. Yan, ganyan po ako magluto ng beef steak. Kanya-kanya po tayong style. Pero I'm sure ang outcome naman ay parehong masarap. So mga ka-MomDy's, antayin lang po natin kung tama na ang lambot niya. Okay. Yan. Lagyan na natin siya ng white onions. Iyan ang isa sa beef na pampasarap, saka pampa-attract. Ganyan na po. Ganyan na po siya. Okay na po siyang i-serve. Luto na po mga ka-MomDy's. Please don't forget to like, subscribe, and share to your friends. Salamat. God bless.